1, 2, 3, come on! Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola, mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kumusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag uminom ka ng maraming vitamin C at syempre, kumakain ka ng tender juicy hotdog. Dahil sa tender juicy hotdog, ito ang tunay na magpapaganda sa'yo. Ang tunay na number one. So, yun! So, kamusta naman kayo? Mga amigo, amiga, sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. So, hindi po si Manilyn Reynes ang kaharap ninyo. At lalo naman pong hindi si Angelo De Leon. Ako po ay si Mama Sam. O, diba? So, yun. So, kamusta naman? Ay, nako. Ito nga, may chika ako sa inyo. So, si PE teacher kasi meron siyang pa-party para sa, ano, sa isang linggo. So, in-invite niya ako. Isasama niya ako sa probinsya nila. So, aalis kami ng 25th, 26th, 27th. Babalik kami ng 28th. Oh, diba? So, yun. Ayun ang pasabog. Na talagang, ay nako, rarampa kami sa kanilang probinsya. Ay, ang bongga. Gusto ko yun. Kasi meron kasing ano, may salo-salo daw. Hindi ko alam kung kasal niya, charot. Basta, may pa-event si Lolo. So, hindi ko pa alam kung ano yon. So, baka mukhang ikakasal na siya. Eh, di good, di ba? So, mukhang magiging kerida na talaga ako. Christine Ann Perez, anong masasabi mo dyan? O, di ba? Nakakaloka lang. And then, eto na, Diyos ko, marami tayong pag-uusapan ngayon na talagang, ay nako, magtataas ang kilay ninyo. Unang-una na dito, syempre, ang Binibining Pilipinas. Yes! Ang bongga ng Binibining Pilipinas, no? Grabe talaga yung kanilang paandar at pasabog. Yung Natcos, Diyos ko, world-class beauty. World-class talaga yung mga drama talaga ng mga kandidata. Kanya-kanyang eksena, kanya-kanyang paandar, kanya-kanyang pasabog. At hindi lang yon. Nakita ninyo kung sino yung pinakamagandang ano. Saan kayo naaliw? Ako kay Ibon Adarna. Yes! Naaliw ako kasi sobrang ganda ng kanyang Natcos. Tapos tuwan-tuwa din ako syempre kay ano, tawag dito, yung Manininda, yung kay Rina sa Bicol. Ayun, Camarines Sur pala. So yon, sobrang ganda. Ang ganda ng Natcos niya. Alam mo yung parang na-remind ka doon na mga nagtitinda ng mga isda, gulay, ayun. Tapos sobrang ayun talaga yung Natcos talaga ng Pilipinas. Yung ganong simplihang outfitan lang. O, diba? Gusto ko nga dali nila yung sa international stage. Huwag nang masyadong pasosyalin, ganun na talaga. Kasi parang, ayun talaga tayo eh, di ba? Ganun lang yung mga eksena natin. Sobrang ganda. So yun, mabuhay ang Binibining Pilipinas. Sabi nga ganun, once you are Binibini, you're always a Binibini. O, di ba? Batang Binibini to dati. Ako po si Francine Prieto. Charot! So, yun. At eto na, sumunod na chika, Pia Words ba? Di nagpakabog kay Kylie Versosa sa padrama ng long gown effect. O, di ba? Kung si Kylie umakyat din na nakaitim, na talaga nang ginanong-ganong niya pa yung gown niya, Pia Words ba? May pag-anong drama din. O, di ba? Talaga naman long gown. Ewan ko ba sa mga beauty queen na to? Masyadong mga trying hard yung dating. Nakakaloka. Yung alam mo yun, tama lang yung umeksena lang kayo na para kayong ano, reyna. Pero hindi naman to the point na parang, Diyos ko, kulang na lang palakpakan kayo at pagtawanan. Di ba? Nakakaloka kasi yung mga eksena ng mga beauty queen natin. Kumbaga parang, okay na sana yung ano, yung eksena yung imotera lang. Gusto ko yung first day niya, sobrang ganda. Yung pula. Sabi nga ni Cristina Ann Perez, parang wala na daw ibang kulay na suit si Pia, kundi pula, blue, o oh, diba, the other day, bigla siya nag-itim, o oh, diba, kabog ka. O, oh, so yon. So, ako okay naman, kaya lang kasi yung mga eksenang ganun, para naman takaw pansin. So, ewan ko ba, naloka ako. And then, second day, di ba, naka-pink na itong si Kylie Versosa. Pero mas gusto ko yung effect ni Pia Wars ba? Kasi very Miss Universe talaga yung dating. Kung
kumbaga parang, sorry kayo, Miss Universe ako. Ay, ganon. At etong sumunod na chika, mga third timer na lumabas sa national pageant from Peru, Philippines, and ano, sa Thailand. So, ano na yung naging resulta? Siyempre si Polly naging supranational, hindi siya naging Miss Universe. Pero si Miss Peru na si Camila, ayun, winner na winner siya dito. Talaga namang, ay nako, medyo iba din ang drama ng Peru. Pero parang feeling ko, hindi naman obra sa Miss Universe etong Peru nila. Hindi naman ganun kabongga. Charot! Pero eto si Polly, ayun nga, sa supra na siya lalaban. At si Vina, talo, charot. Hindi pa, wala pang resulta. For sure, talo yan. Runners up na naman yan. Kasi andiyan si Antonio Porcild. Alam mo naman si Antonio Porcild, umi-eksena din. Basta, feeling ko, bago ang mananalo, hindi, wala sa kanila. Charot! Anyway, so tignan natin kung si Vina nga ay magwawagi bilang Miss Universe Thailand. O, diba? So, hayaan na muna natin silang umeksena ng umeksena at namnamin ang mga momento nila, di ba? And then, ang sumunod na chika ay eto, bongga. Dalawa daw ang corona sa ano, ang itataya, ang pag-aagawan dito sa Miss Grand Philippines. Ayun na nga, syempre akala natin solo lang to. Pero hindi, naririnig ko na ilalagay dyan yung another crown. Hindi ko lang alam kung anong crown. Basta ang alam ko, may crown, o, diba? So siguro, ano dyan yung crown ng Reina Hispano-Americana. Kasi yun yung naririnig ko na dyan daw ilalagay sa Miss Grand Philippines ang Reina Hispano-Americana. So parang feeling ko bongga, kasi parang parehas caliber, kailangan yung rampadora, kailangan maganda, at sabi ganun, ang team daw nila very empowered. O, sino ba yung mga gusto nyo sumali dyan? Parang feeling ko nandiyan dyan na syempre si Miss Iko na si ano, si Kathleen Payton. Nung gudugudo kaya ngayon ni Kathleen Payton. Oh, 'di ba? After niya makipag-break, ay nako, Diyosa, ang beauty ni Kathleen Payton. Sobrang ganda 'yon. So, natutuwa ako kay Kathleen Payton na ay nako, ang bongga ng beauty. Anyway, so tingnan natin kung kakabog ba si Kathleen Payton kung sakasakaling sumali siya dito sa Miss Grand Philippines. Ayun, si Budol wala na yata umurong, hindi na yata siya sasali. Buti naman. So sa May 31, malalaman natin kasi sa May 31 yung kanilang final screening. Oh, so sino-sino kaya dyan? Kayo ba guys, kung tatanungin kayo, sino sa tingin ninyo ang pwedeng sumali sa Miss Grand Philippines? I think ako, charot. Pwede dyan si Christine Ann Perez. Sabi niya, ano daw, pambinibining Pilipinas daw yung beauty niya. Oh, di ba? And then, next is, eto nga. Sabing ganon, from mother to pamangkin at daughter. Oh, di ba? Ang family daw nila, Michelle, di talaga daw, yung mga babae doon ay puro beauty queen. Oh, di ba? Eto nga, syempre si Melanie Marquez. Naging title holder sa Reina Hispana, sa ano, sa Miss International. And then, yung pamangkin niya si Win-Win Marquez, na anak ni Joey Marquez, na kapatid niya, ay naging ano, Reina Hispano-Americana. Di ba? And then, syempre, ang daughter naman niya, na si Michelle D, ay naging Miss World Top 12, and then Miss World Philippines, and then now, Miss Universe title holder yan. Charot! So, yun. Ewan ko, hindi ko alam. Basta, siguro nandoon lang na parang pinapatunayan lang talaga nila na ang kanilang mga lahi ay sobrang pang beauty queen. O, diba? And then, hindi rin ako magtataka kung ang magiging pamangkin, apo ni Melanie Marquez ay maging beauty queen din talaga. Ang nakakatuwa, no? Parang tatlo lang naman silang babae dyan. Pero, silang tatlo talaga, beauty queen. Oh, bakit? Si Samantha Pandillo, kaya siya naging mahilig sumali sa beauty contest because of her aunt. Ang sabi naman ng mami sa akin ni Samantha Pandillo, wala akong kahilig-hilig maging beauty queen. Pero kasi, nahilig niya yon gawa ng kanyang aunt. So, yon. So, at least, di ba, si Samantha Pandillo, Miss Grand Philippines. Oh, okay na yon. So, yung tita niya rin naman, Miss Universe Philippines. Hindi naman naging Miss Universe. Okay lang yon. Kumbaga, parang nandoon sa dugo talaga nila yung beauty queen. And then, ito naman si
Melanie Marquez, o, di ba? Miss International. Tapos yung pamangkin niya, Reina Hispano-Americana and future Miss Universe. Ah! Ang bongga. Diyos ko, Lord. So, palakpakan natin. Tingnan natin. At ito pa ang sumunod na chika. Diyos ko. Talaga ito, mas nakakaloka. Siyempre, Miss Universe Michelle D. Ikinumpara na kay Miss Venezuela na si Diana Silva na naging Miss Earth din. Top 8. Oh! And then si Camila Escribenz na Miss Peru. Kung saan talaga sinabi nila na ikinukumpara na talaga ito kay Michelle D na sinasabi nila na ito daw tatlong to ang kakabog sa Miss Universe. To be honest, hindi natin alam. Malaki ang expectation nila kay Diana Silva kasi nag-first runner up yung last year na si ano, na si sino ba yung last year nila, yung ano, nag-first runner-up sa Miss Universe. And then, of course, depende na lang din sa galawan ni Diana Silva. Malay mo naman, biglang umariba-ariba yan ng bongga-bongga. Pero syempre, makamandag si Michelle D kasi snake nga siya. Snake walk na yung pinipeg niya. So, parang feeling ko talagang kailangan lang ni Michelle D na, alam mo yon, yung gawin ang lahat ng kanyang makakayas. Gamitin niya yung kanyang training. O, di ba? Kasi ang sexy ni Michelle D, to be honest, parang wala tayong problema sa katawan, wala tayong problema sa height, kumbaga, nasa kanya lahat, kumbaga, ilaban lang talaga ni Michelle D ng bonggang-bongga to, at kaya nating manalo sa Miss Universe, di ba? Kahit si Miss Peru, kaya niyang talunin yan, hindi naman ganun ka-sexy, mas sexy pa rin ang Michelle D. At kahit si Venezuela, ay nako, kayang kabugin niya ni Michelle D. Ay nako, naniniwala ako dyan. So, yon. Basta siyempre, kailangan lang ni Michelle din na pagandahin yung kanyang snake walk. Charot. So, yun. Para bongga. Na kasing bongga ko at kasing ganda ko. So, di ba? So, ganun talaga. Ganun talaga yung buhay. Kailangan lagi kang fresh overload. Katulad ni Mama Sam. Di ba? Ang ganda ko kaya, diyosahan yung beauty ko. Ah, di ba? Laban ka, Christine Ann Perez. Ganda-ganda ko kaya today. Gusto ko yung hair ko today. Para ako si Amelia Vega. Charot. Amelia Vega talaga. Anyway, so yon. So ito yung mga chika natin ngayon. Na talaga naman nag-init ba ang mga ulo ninyo? Please comment below kung ano naman ang reaction ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. At saka i-comment nyo na rin dyan kung nagagandahan ba kayo sa akin nung bonggang-bongga. O, di ba? So yun guys. Guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre sa walang sawang support na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan. Ay nako, malapit na tayo mag 15,000 guys. Pa-subscribe na. And then, of course, sana pumunta kayo sa Sam Bruce's Crown at yung mga hindi pa nakaka-subscribe doon, subscribe na kayo para naman maabot ko naman yung 100,000. And then, of course, Samsam TV. Mamaya maglalabas din ako doon ng vlog ko. Abangan ninyo. So, yun guys. Guys, maraming salamat po sa inyo lahat, sa inyong walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. Syempre, sa akin mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas. Manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you, guys.